BES, LS, TBS, WA. Come on. Oh, let's go. Yo. Anya atin ang iko. Nakalas na salita. Bakit talaga? Natalot ikaw kabila. Tokis na Ilocano. Sa sabay kayo kung sa pakito sa baso sinapag natin. Manong ko, kalabaw di natin mo. Ang tinitin pati sakit. Noto niya kiso. Imit ko na kong king ka. Hanak lalasugan. Ang kulinig ka langit. Talo di ka makarama. Manot na balas. Ang tinat mo ay yaman ay kami kapalsuan. Kung yung pang imang ka. Kaya anak eh. Matas pa rin tinalabanan. Hindi nakamamu, ato itinatag ko. Bakto na rasa ka lang ganun ng mato. Ang kaumat na silid mo iyo na kinagabahe. Tuni mo kaya tikitin na hindi mga hitas na, di na kinakaya. Okay tayo, ganun yung ating babaga. Itisilong na bambang sa pagmamitin natin. At maraming kakay, tiliks mo, kiri dati. Ulat mo, itinubang ang gusto mong letter. Hanggang sa kaon, makamatukin ang remixer. Ikat na kong pagpakasik ka, itibabunan. Estilo, mapatay kanyang lugar. Liras na kasi ang musika na ang sasagot. So ayun, basta sa sarili ng bahay na mag-rap. So tell me bitch, if you really so wild. Yan ba yung ano? Apay na gusto ka, damagot na kanyang. Kaya ko mga patulog, di pati aruba. Paano nyo kang magkaktikir laban mo? Ano kaya video na Ilocano? Awan pa kayo sa buhay, alam ka ito kismahan. Ito magpapupay, dahil ito kong masigaw. Ano kaya masyadong matina. Nakatong matikol, ano di ang kultural. Yung awan maraming nagdata, ito yung original. UK, ito bang yung city, awan hindi makakakal. Siya kami, di ko na nakiligate. Amin nyo na lang po, nagapo itibis natin. Ito na amin na kalaban to, kapinayan. Ito kami sulido, pinagligatan. Malos Lucano, umasibit ka. Musikat na tulog, mabigit ka. Kahit sa pito mo ka. Okay, that's the last performance. Na-record yun. Everything to clean up.